Welcome muli sa aking channel, mga Kalitratista. Na-miss nyo ba ako? Kung hindi, ay ayos lang. Pero kayo, na-miss ko sa tagal ng paggawa ko ng aking third video na ito. Kaya, gumawa tayo ng something special para sa inyo, mga Kalitratista. Take a break muna tayo sa continuation ng ating still life photography tutorial number 3. This time ay light painting muna tayo para maiba ang inyong mapapanood at matututunan sa larangan ng fotografiya. At gaya ng inyong nakikita sa aking video, ay gagamit lamang tayo ng dalawang lumang lighter na may flashlight at isang pen light bilang ating source of light. At bilang subject naman ang bote at garapa. Ano, excited na ba kayo? Tara na! Bali, ang settings natin para dito ay fully manual tayo, kasama ang ating focusing. Ito ay para masiguro natin na every shot na ating gagawin habang nasa madilim at long exposure ay manatiling focus sa ating subject. At ano pa ba? Gamit lamang ang ating mga improvised source of light para sa light painting session natin na ito, mga Kalitratista. Lights off. Ayan. Dito ay makikita natin kahit madilim ang movements ng ating improvised light sa gilid, ibabaw, papasok at palabas ng ating mga botelya. Ang galaw ng mga ilaw na ito during long exposure ay nagiiwan ng mga linya at kurbada ng liwanag at nagre-rehistro sa sensor ng ating camera. Ayan na ang ating first test shot. Makulay pero magulo, lalo na dito sa ating second shot. Naku, parang pag-ibig lang. Makulay pero minsan magulo. Walang direksyon at hindi define ang ating subject. Kaya balikan natin ulit ang ating settings. White balance na daylight at self-timer na kahit hindi na muna. Total nasa dark place naman tayo. ISO na at least 400 up to 800 maximum. Manual focusing. Ito ay para masiguro na hindi na magbabago ang ating focusing during long exposure. Make sure lang na na-focus ng tama ang area na gusto natin sa ating subject bago sumabak sa dilim. At sa ating shutter speed naman, dahil long exposure tayo, ay between 25 to 30 second maximum. While aperture of f8 naman tayo na nakabase sa lakas ng ating improvised light source. Naglagay din tayo ng white reflectors on both sides para magkaroon ng highlights ang ating bottles during exposure. At syempre, ready na rin ang ating improvised main light. Ready na to party, mga Kalitratista.